Good morning guys. So ngayon ay papasok naman ako sa work. So ngayon sobrang daming snow sa labas. Buti na lang cleaner ng bulldozer yung ano namin, daanan. So, kahit pa paano makakadaan kami. So ayan, ako ay papunta na sa metro station, sa train station. So ito po yung way namin. Buti na lang cleaner out, di ako mahirapan maglakad. So it's a little bit cold. Ayan yung kotse na puno ng ano, puno ng snow. Snowing talaga guys. So, good morning everyone sa mga subscriber ko dyan. Sobrang lamig guys. Pero po kayanin. Tumawid. Medyo maaga-aga. Kasi malalate na ako sa ano guys sa work. So ayan guys. Ang ganda ng design ng puno guys. Yung mga cars na frozen. Ayan pa. Lubog sa snow yung mga car. Dahil nag-heavy snowstorm kahapon guys. So yung park is puno ng snow. Look at that guys. Pero dito guys sa Montreal guys, pagka snowstorm, mas naglalaro yung mga bata sa snow. Danas sila, guyod-guyod. Hindi naman sila nalalamigan. Pero sa amin na mga matatanda, oh my gosh, lamig na kami. So ayan guys. Sobrang lamig, surreal. Sa metro station guys. Hirap ang daan pag may snow guys lang kasi itinipir ng bulldozer. So ayan, ano tayo daan sa mahirap. Kasi maraming snow guys.
Yes, nalulubong yung pa ako. Dami guys, pero kinuwi lang. Sanay na po ako. So ayun guys, dito na lamang po ang aking video at papasok na ako sa Camington Station. So ayan. Have a good day everyone. Thank you for watching our video. Bye. Have a good day. Happy February. Happy March 1 pala po. Bye. Snowy again. Guys, so ngayon ay snowstorm guys. Look at yung puno, sobrang snow ngayon guys. Snowstorm is real. Guys, there is snow. Ayan guys, ngayon yung mga tao. So snowstorm po dito sa amin ngayon. Hindi guys. Yung mga sasakyan guys, sobrang na frozen. Look at that. Kasi sobrang snowstorm is really guys. Welcome to Montreal, Hochelaga, Masunil. Parang ulan lang naman yung snow guys, sobrang basa. Yan guys, yung mga sasakyan ay napuno na ng snow eh. Yan. Tingnan niyo yung Christmas tree, napuno na siya ng ano guys, napuno na siya ng yellow. Ang galing mag-design yung Diyos guys, so ganda. Pati ayun guys, yung Christmas tree doon. Tingnan niyo guys, sobrang snowing dito. Oh no. Parang siyang ulan. Para siyang ano yan. Meron siyang ano. Tikman ko guys. Parang tubig lang naman guys. Parang halo-halo. Ha? Parang halo-halo lang guys. So ayan guys. Ayan. Masarap maging bata guys. Sarap maglaro sa snow. Ayun guys, malapit na ako sa aking bahay. So yun yung mga video, yun yung mga
Sobrang lubog na lubog po kami sa snow. Yung iba guys, naglalaro yung mga bata. Hi guys, so ngayon ay kakarating ko lang ng bahay. Hello home, how are you? Hey guys, ito po yung bahay namin. Sobrang lamig. Grabe. Tanggal na ako ng shoes guys. Ayan. Nalubong ako sa snow guys. So ayun guys. Dito muna kita ilalagay sa aming bed. Magulo pa yung bed namin guys. So pagpasensyahan nyo na. Oh no. Namin guys. Yung asawa ko yung mga maglinis. Nakakahiya sa viewers natin. Oh no. So ngayon guys, magbihis ako kasi basang-basa yung ano ko guys. Sobrang basa. Dito pala yung bata. So dito ako ngayon sa kabila namin kwarto. Kasi mag-hanger lang po ako guys ng aking gamit. So guys, thank you so much. Thank you for watching to my video. I hope you enjoy. Especially sa winter namin dito. Sobrang lamig. Pero enjoy naman guys. Ayan po yung labas guys. Tingnan ko sa inyo yung labas. Ayan. Tingnan mo yung aming terrace guys. Oh, yung aking balde. Tingnan mo. Punong-puno guys. Look at that. Snow labas kasi nag-snowstorm na naman guys. Akala ko guys ano na tapos na yung snow pero meron pa rin. Look at guys. Ito yung snow dito guys. Sa terrace lang namin. Ayan guys. Malamig siya guys. Pero hindi naman ako nilalamig. Ayan guys kasi negative 1 lang naman.
Maghalo-halo ako nito niyan mamaya, guys. Kuha ako ng snow dito at maghalo-halo tayo. So, guys, brace yourself. Nag-uumpisa pa lang yung snow. So, ayan guys, pinakita ko na sa inyo yung snow namin. Dito sa terrace namin, guys. So,